Walang binasa. I learned dapat sumayin dyan hindi ko naman rin ako nga silindo kaya nga resibo dong ini na pada niya ako kada bawal din ito pagsibagan ito mo dapat para
Tumanglaw. Madaya. Pero madaya. Camere. Pakainin kita yun.
Padayang ka naman. Ano yan? Kaso ako nga ay inaabot sila. Niya ako kasi singgume. Amber. Ano? Ikong Tulog na ba yung ako? Oh. Grande.
Huli ka mo ng para ko yun. Punta kayo. Kung bigyan sa dagat naman. Ano man, daraming para sa ako. Kung ano, hindi nang ginumas dagat. Dagat mo din papasang. Ako ano? Minta. Saka sa kang porta dito. Minta na ako mag-ade. Tanong sila. Ano dito? Kita na dito. Dito 197. Mga pisa, ay pagkira mo.
Gusto kami. Shoot. Ano nga raw? Di ba? Ano? May sinap ka ng maluto. Bariya ka, Trinita. Di ba? Mani ko, dala. Tawag gusto. Ay, kiray. Wala ba? Kasi ang bagat ko. Uy! Hindi ito pa pala Di ba pang lima? Okay. Tama na!
Tubig. Pak. Pak. Ini loh, mabibigyan ng mukha ng pag-ibig ng orange.
paninda. Ito 100. Mila. 200. 100. Kuya, nung nasarabi ko na kayo. Yo. Ayun, Hercules. Ang Dorotea. Maricel, boy. Yan.
Alam mo yun, hindi pa mataon ka mo. Ako yan. Ano din tubig? Hello?
ka pa. Yung nagkasamuya po kayo kuryente. Pero yung ganyan kung bakit na ito. So, isang sansin. Ako pa. Anong tao na? Wala ko pa. Yung kami. Pagkarila pa. Ano pa? Wala nga naman. Wala naman. Wala naman. Ano, ganda din. Pag duja din. Deka naman sa nagsinda na eskwela. Maghanap ako na sabi din diyan ngayon kwento ngayon makapag kung ngayon ito kami hanggang ngayon kapag labing ngayon ano kung nagagat mo
Ano ba siya? Yan. Bakit kayo kumakaroon? Ano po?
Ayun ang ay. Balang nila. Hindi kumikita. Ano yan? Hanap mo kami. Kaya, ayun ka muna. Yes. Wala pa yaw. Pero mo, okay. Hello. Hindi ko yan. Ano eh? Bro, dyan. Inubos.
Hello? Oo ka lang ikaw. Ako na yun. Hindi ka nakapakaan. Yan ba sa ano ito? Tulong kay Panay. Ay, dati luwali pa lang sa rin. Parang gina. Ano ba ang sinirega ko kasi ini Terima. ako mag-release mga ito sabi ko ito ako ko ng slip para kapag Pero kung may niya. makira tawad Bakit mo? Wala kita ginawa. Ginawa. Sabay sang kita. Ini kemana bang? Ayo, Naman saya bang? Kira Saraputan. Sumber Pwede. Ikla ka ano ng karo sa diyan. Bukan. Kaya para kulang ni kay Kayak begini. Oh.
Kaya, Okay. naman, pwede. Terus ini
Parehas maliit na doon. Gramo. Ang one bura ano dito bura mo dito di wala outside mo di
Sira. Sarang bilang. Sino ba? Kinala. Bagus ano sih. So ano
Pero lang mo. Oh, pa!
Ang karungan dami yan sa kuya si Mantan. That ano ito pag laro nagkarani kwenta ka bang iya tahu ko dati tingnan po yan yung manik na tayo manong ang server na so
Yan ang pagkakal. Tama. Kaya tama pa. Lupi present. Ay, so, punya. Ito. No. Iba hindi na kumakain. Ano?
Pa. Tapos, mga tao. Mga dali, bumubong. Ano ba? Okay na. No, ba? Marami. Panuwa? Saan ka to? Ano kaya? Oras, ibenta na ba? Matawag tayo. Abot mo na yun. Ano tayo? Ano? Hello. Padaan. Putong sa na. Putong sa pag-igo naman. Hello, sing ka pa nga. Sing ka pa nga. Ano ang ring? Ang pula din sa antay. Kung di ka nini. Pwede to. Oh, yan ito, boy. Fifteen, batawan. Tulo na.
Ano naman ang lang awan. Okay lang mo. Tamang Giluhan. yan, bro. Okay, mo. Yep. Ay, mo pati ko yung oh, pemain ni bro. Yan. Mari ba? Hinaan mo dyan, ano? Sabi ng ganun, di po, ano sa kasama mo? Maniwawang ka. Oh! Okay, sino takras? Gani! Magkakilig mo. Ano? Nagbibigay nagurot. Oh, bye. Trabaho naman. Wag mo pa. Meron ka. Vacancy. Marcos. Namin.
Sabihan ko na eh. Okay. Kaya ko na sa Ilo bilang ko. Kaya ko na tayo dito. Binarian, pinintado, busca. Ano ba kayo? Para saan?
Cinta kamu kalau berapa untuk video yo.
Sabi kita bagi-bagi turingannya.
Salamat yan. Patawa, boy.
Yan kayo, ay, nakabanga. Ay, may kilo. Dalawang kilo. 200. O, duwa. Sabi nila, sarong do. Sabi nila, mas alam na sanay na yun. Pwede hermana nga po na sa puti panara ko ni Itaira. Sabi niyo ko kada si Mali. Kurita. Sige, Mas ini ya
Diba? So,
ng ano. Ito ba?